Parang feeling ko masyadong exposed, masyadong elevated. Anyway, at least kita nyo ako. Kita ko rin kayo. So, nasabi na dati na lahat pala kita ko dito. Whatever you're doing, may vantage point ako, nakikita ko kayo. Now, ang gusto kong talakayin ngayon ay ito. So, restlessness. Ang tema ng ating panalata ngayon ay Stop Restlessness. Turn to Jesus. Restlessness. Kanina may portion sa unang song na kinanta natin, God above a world of motion. Yung mundo natin laging galaw ng galaw yan. Hindi yan hinito. It will always be in motion. Kung sasabayan naman natin, tapos hindi tayo huminto, mapapagod tayo. Sa mga visitors na nandito, naalala ko nung ako ay visitor din. 1992 nung kinatagpo ako ni Lord. I'm sure throughout my life, nandyan si Lord. Pero 1992 yung medyo nagbangga kami. Kasi hindi ko siya pinapansin pa. 17 years old ako noon. May mga pangarap ako. Nasa university ako. At sinusundan ko yung mga pangarap ko. Nung ugain ni Lord yung lupa na kinatatayuan ko. At yung mga pader na sinasandalan ko, biglang bumuko. Kasi ang iniisip ko noon, parang inassume ko na lang na magiging doktor ako. Karamihan ng aking mga kabatchmates noon ay gustong nasa allied medical courses. Yun yung uso noon noong mga 90s. At saka, pag tinitingnan ko yung mga nakaputing uniforme, gusto ko rin, ganda. Ganda yung white uniform. So, noong 1992, kalahati pa lang yung puti ko. Kasi, first year. So, pag first year ka, yung pantaas mo ay puti. And then yung ilalim, black. So, hindi ako makapag-antay na pati yung pang-ilalim ko puti. Kasi parang, status Wow, ang ganda. Yung nag-gym ka, tapos puti lahat. And then, hindi pala yun yung plan ni Lord. Umuwi ako isang araw, natagpuan ko na yung mother ko noon ay na-arrest because of drugs. And okay lang to sa mother ko kasi okay na siya ngayon. Binago ni Lord yung buhay niya and part ito ng kanyang testimony. So, hindi ako nagchichismis ng hindi niya alam. Part to ng kanyang message. So, ganoon, magulo yung buhay ko. Hindi ko na alam kung anong susunod, ano nang mangyayari. Ako ay naging restless. So, yun yung gusto kong i-capture. Restless. Siguro kayo, yung mga bisita, hindi kayo dumaan sa eksaktong pinagdaanan ko. Pero I'm sure lahat tayo makakaisip ng isang panahon kung saan tayo rin ay restless. Maring ikaw ngayon ay restless. Maring hindi kinakailangang gumuho yung mga pader, yung mga tinatayuan mong mga lupa at pader. Pero alam mo, somehow ikaw ay restless. Alam nyo, may natutunan akong bagong adjective. Meron palang adjective na life-weary. Life-weary. Pag sinabi mong weary, exhausted, pagod. Life-weary. Parang pagod sa buhay. Parang yun yung gusto kong makapture dyan. Ano ba yung restlessness? Parang hindi ka mapalagay. Ang kabaligtaran yan is being still. Pero hindi ka mapalagay. Parang aligaga ka. Ganyan. So, una, capture muna natin. Nagsimula mo nang i-paint. Nagsimula mo nang i-describe. Ano ba yung restlessness na tinutukoy ko? Ano ba ito? Katulad ng nangyari sa akin, baka ikaw siguro meron ka rin restless moments or baka naman yung buong buhay mo. Sinasabi mo sa sarili mo, parang pagod na ako. Nakita ko yung medyo profile ng mga visitors natin. May teenagers, may 20s, and then meron later in life. Pero ano man yung panahon mo ngayon, mukhang hindi na exclusive yan. Noong panahon ko, ang naririnig ko pa lang midlife crisis. So, nasa midlife na ako. So, hindi ko na dinidila yun. Nasa midlife na ako. Tanggap ko na yan. Pero, lately, naririnig ko, meron na palang quarter life crisis. So, yung mga malapit ng mag-25, nasa 20s, parang hindi nila alam. Restless sila. Wala yan kasi naabutan ko yung naabutan ko yung panahon na walang internet. May mga tao dito ng aktual na nabubuhay na meron silang memory before internet. Pero mayroong nabubuhay dito na
Yun na yung naabutan nila. Internet age na kaagad. Karamihan, I believe. Dito, Brother Carlos, for example. Meron siyang memory na before internet. Gaya ko. Pero merong karamihan sa atin is talagang internet age. You are digital natives, kung tawagin nila. Parang natural na natural sa inyo. Yung pinag-aaralan pa lang namin kung paano napakadali ninyong matutunan. Hindi kami ganoon. Diba? Pero, ano man yung parang may mga kabataan ngayon na dahil alam na nila, yung mga na-experience namin noon na later in life, parang pwede mo nang na-experience ngayon ng mas maaga. Kasi pwede mong i-search sa internet. Kahit anong bagay na gusto mong malaman, pwede mong i-search. Alam mo lang kung saan hanapin. So yung mga experiences, umaga. May mga taong nag-iisip na, kaya ang bilis ng parang life-wearing na experience. Bakit? Kasi karamihan ng mga kabataan, iniisip nila, alam ko naman ng lahat. Ano pang susunod? Parang exhausted na kagad sila. Yung mga dating na-experience namin na talagang developmental sa mga 20s, biglang mag-open up pa lang yung mundo, unti-unti. Hindi na ganoon. Pwedeng nasa teens ka pa lang or earlier. Yung mga 20s and 30s na experiences, pwede mo nang matuklasan. Diba? Nakakalungkot. And you can be restless dahil doon. Restless. So ano ba yung 3 themes na pwedeng pumasok dun sa restless? I believe, nagkakaintindihan naman na tayo, pero just to make it clearer. Minsan, it can be a physical thing. Parang restless na talagang di ka mapakali. Ikaw ay tuliro. Ikaw ay turete. Aligaga, sabi ko mga ganun. Hindi mo alam. Nandito ako, pero gusto kong nandun. Pagpunta mo naman doon, parang gusto kong bumalik. So, hindi mo maintindihan yung sarili mo, hindi ka mapalagay. I'm sure universal experience yan, di ba? May ganyan kang experience, tayong lahat. And then, pwede rin yung thoughts. Racing thoughts. Pwedeng hindi physical yung iyong restlessness, pero sa isip. Parang kung titignan ka sa panlabas, parang wow, compose na compose. At peace. Ang ganda ng kanyang composure. Poised. And yet, hindi nila alam sa loob mo, you have racing thoughts, kung tawagin. Parang naguunahan yung mga thoughts mo. Di mo alam kung ano uunahin. Ano ba? Minsan, kahit sa gabi, hindi ka makatulog kasi you have racing thoughts. Naguunahan. Magulo. Talagang, and yun, mahirap yun kasi ikaw lang nakakaalam yan eh. Hindi namin alam yan. Yung mga taong nakapalibot sa'yo, kahit yung mga kaibigan mo, family mo, they might not even have a clue kung ano yung pinagdadaanan mo. Pero ikaw mismo, alam mo, you are restless. Because in your thoughts, you are restless. And then, pwede rin sa emotional life. Sa heart mo, parang di mo alam kung anong mararamdaman. Ang dami na natin, parang ngayon, ang saya-saya mo, yes, praise the Lord. Tapos mamaya, makikita mo yung sarili mo, stuck ka sa traffic, parang gusto mo magmura. Ayan. So, ang bilis ng shift, ang bilis ng change, ang bilis natin mag-change. Walang stable na emotional state. So, these are themes ng restlessness. Sa physical domain, pwedeng sa thought domain, pwedeng sa emotional domain, tatlong themes. And I'm sure you can think of other domains, di ba? Other themes kung saan tayo ay restless. Pero ito ay symptoms lang. Kung pag-uusapan natin, ano bang gagawin natin kapag tayo ay aligaga? Nandun tayo, gusto natin nandyan tayo, gusto natin nandun. Kung yun lang yung susolusyonan natin, masyadong mababaw. Kaya gusto nating laliman. And sa analysis, usually, sinasabi nila na it's an iceberg. There's an iceberg model sa kung gusto mong mag-analyze. Yung kaninang dinescribe ko, lahat yun ay nasa surface lang. Nasa surface lang. Symptoms. Yung mga symptoms lang. Maaaring nakikita ng iba o ikaw lang nakakala, pero yun ay symptoms lang. Mga tanda lamang. Hindi talaga yun yung dahilan. Sabi nila, naririnig natin yung expression na tip of the iceberg, di ba? Kasi yung tip of the iceberg, yun lang yung makikita mo. Wala tayong iceberg dito sa Pilipinas kasi tropical country tayo.
Pero sa mga lugar, sa mga polar regions na mayroong iceberg, ayun daw yun. Sa tip, yung mga makikita mo lang sa itaas ng dagat, yun yung tip of the iceberg. Pero 1/3 lang yun ng kabuuang iceberg. Yung mas malaking bahagi ng iceberg, nasa ilalim, hindi mo nakikita. And yun yung gusto nating hukayin. Ano ba yung dahilan kung bakit restless ang tao? Kasi pag nalaman mo yung underlying causes, doon magsisimula yung solusyon. Hindi ba? If we have a better understanding kung bakit ba ako ganito, bakit ba nangyayari ganyan, then maintindihan natin paano tayo magsimula na maghanap ng prevention, ng solusyon. Yan lang yun, di ba? Pwede kang magkaroon ng tulog sa inyong bahay. Patsi ka ng patsi. Pero kung hindi mo alam na ang dahilan pala may root cause pala, may tubo pala nasa loob na hindi mo nakikita, pero patch ka ng patch. Tapos biglang magkakatulo na naman sa kabila, papatch mo na naman. Tapos mamaya mag-collapse na yung buong yung tawag doon, yung kisame mo, hindi mo pa na-discover na pipe pala. Pwede mo sana na-remedyohan ng mas madali. So, importante yung underlying causes. Huwag tayong maglagay ng band-aid solutions. Yung pang-ibabaw lang. Kasi wala yun. Hindi ganun. Hindi dapat ganun ang mag-solve ng problema. Importanteng i-attack yung problema sa root cause, sa underlying cause. Okay? So, katulad ng nasabi ko kanina, yung sa taas, yung na-describe ko kanina, yun lang yung tip of the iceberg. Behaviors lang yun. Meron pang nasa ibaba. Okay? So, dadaanan natin yan. Ito yung ating mapa ngayon. So, pag nakikita mo na kukumpleto yung mapa, inisip mo malapit na siya matapos. Pero, ibig sabihin, mas naiintindihan mo na yung root causes. Okay? Sige. Simulan natin. Bago natin simulan, okay lang bang i-commit ko ulit sa prayer? Kasi magbabasa na ako ng scripture. Okay? Maganda sigurong i-settle natin yung heart natin. Kasi parang galing tayo sa world Galing tayo sa world. Imagine mo yung isang disyerto na lumilipad yung mga dust. Tapos biglang pumasok tayo dito. Gusto natin yung dust mag-settle, pumunta siya sa ilalim para hindi tayo nadidistract. Magtiwala ka sa Panginoon na kung ano man yung iniwan mo, mabalikan mo pa rin. Kaya niyang i-maintain. Yung labadang binabad mo, nandun pa rin. Yung mga sinampay mo, hindi naman siguro uulan. I mean, whatever your cares and concerns, let's surrender it to the Lord para ikaw ay focus to Him. Panginoon, maraming po salamat sa umagang ito. Maraming salamat. Magandang panahon. Dalangin po namin na tulungan mo kami ilagay sa tahimik ng aming puso, ang aming isipan sa umagang ito. Upang kami ay magkaroon ng panahon para pag-isipan, pagtuunan ang iyong mensahe para sa amin ngayong umaga. Lord, magsalita ka po sa bawat isa sa amin. Turo mo sa amin. I'm sure, Panginoon, na sa aming maririnig, somewhere nandoon ang boses mo. Sana makita namin ito, marinig namin ito, ang mensahe mo, espesyal at partikular sa akin, sa amin. Sa pangalan ng Jesus. Amen. Kanina maganda yung activity, yung last activity ni Brother Duhay. Yung isasaw-saw mo, hindi mahuhuli ka. Bakit yung mga ganong parang bimodal ba or dalawa? Parang magfo-focus ka sa dalawang bagay. Bakit siya nakakatuwa? Yung patay temporary, really, di ba? Kasi hindi ka talaga pwedeng mag-focus sa dalawang bagay sa isang panahon. So either mag-decide ka ngayon, either makikinig ka today or pag-iisipan mo yung problema mo o ibang bagay. So, it's your choice. And of course, malaya naman tayo. So, pupunta tayo kasi sa scripture, gustong gamitin yung Jerusalem as an example ng restlessness. At dito natin matutuklasan yung underlying causes ng restlessness. Restlessness. So, gagamitin ko na yung word na restlessness kasi naiintindihan na natin, narinig na natin yung description, na ipaliwanag na natin. So, alam na natin yun.
Okay, so babasahin ko lang to ng isang pasada and then may mga highlights ako sa susunod. The word of the Lord came to me, Son of Man, confront Jerusalem. So, itong Son of Man, si Ezekiel yan, propeta siya sa Jerusalem. Confront Jerusalem with her detestable practices and say, this is what the sovereign Lord says to Jerusalem. Your ancestry and birth were in the land of the Canaanites. Your father was an Amorite and your mother a Hittite. On the day you were born, your cord was not cut, nor were you washed with water to make you clean, nor were you rubbed with salt or wrapped in cloths. No one looked on you with pity or had compassion enough to do any of these things for you. Rather, you were thrown out into the open field, for on the day you were born, you were despised. So si Jerusalem dito, kinarakterize siya na parang isang babae. And dito sa babae na ito, tinitignan siya ni Lord, hindi siya kaaya-aya. So, dinescribe siya ni Lord. Sabi niya, Ezekiel, kausapin mo nga si Jerusalem. Sabihin mo sa kanya, unang-una, i-confront mo siya sa kanyang detestable practices. So, behavior, service. Kinakailangan i-acknowledge yung mali. Kinakailangan i-acknowledge yung surface, yung tip of the iceberg. So, nandun na tayo sa behavior. Kinonfront ni Lord yung detestable practices ni Jerusalem. Sabi niya, hey, Jerusalem, tignan mo. You know? Kinakailangan mong tanggapin yan sa sarili mo. And minsan, kung meron ka talagang totoong kaibigan, tapos napapariwara ka, alam mong totoong kaibigan siya, kung kaya ka niyang i-confront. Kung napapansin ko, bro, parang lately, lagi ka na lang late. Ano bang nangyayari sa buhay mo? Parang napapansin ko, naamoy ko, parang may sigarilyo ka pa nga minsan. Minsan, kino-confront yung mga ganyan. Tapos, balita mo, yung kapatid mo, nagsasabi sa akin, late ka na umuwi. Mga tipong ganyan. And then you have to be the one, yung brave na kaibigan na to confront this person. Di ba? Minsan, kinakailangan natin i-confront. Pero hindi lang doon. Pag yung isang tao ay restless, katulad ni Jerusalem dito, madi-discover natin na restless siya. Una, kinol out. So, importante rin i-call out. So, ibig sabihin, pangalanan mo, i-point out mo yung mga surface, yung mga nakikita mong behavior, katulad ng ginawa ni Gideon. Pero hindi lang hanggang dyan. Kasi dito, sinabi rin niya, the sovereign Lord says, your ancestry and birth were in the land of the Canaanites. Your father was an Amorite, your mother was a Hittite. Alam natin na yung Jerusalem, inorm yan ni Lord. Pinili ni Lord yung Jerusalem. Di ba? Galing yan sa angkan na pinili ng Diyos in the beginning. So ito, hindi naman talaga siya factual. Pero si Lord gumagamit ng metaphor ng pictures. Ibig sabihin na sabi ni Lord, your ancestry and birth were in the land of the Canaanites. Parang gustong tukuyin ni Lord yung family of origin kung paano pinalaki. And ito yung actually, yan yung second layer. Yung family of origin, yung upbringing. Importante yun na maintindihan mo yung family of origin mo. Kaya bringing up ni Lord yung, remember, yung ancestry mo, yung birth mo, paano ka pinalaki. Ang dumi-dumi mo noon. Para maintindihan mo yung sarili mo, kinakailangan mong balikan yung sarili mo. Saan ka ba nanggaling? Paano ka ba pinalaki? Ano ba yung mga magulang mo? Alam niyo ba, kahit sa corporate world, business world, hindi natin pinag-uusapan ng Christianity, ina-acknowledge ito. Nagdadala sila ng mga mental health professionals, mga developmental psychologists, para kausapin yung mga executives, yung mga board, members of the board. Bakit? Kasi kapag ka maintindihan mo kung ano, saan ka nanggaling, maintindihan mo rin yung biases mo. Bakit ka ba ganito magdesisyon? Pinuputol mo yung finance dito sa isang isang area ng operation natin. Bakit hindi mo kinakailangan yan ma-resource? Pero kung hindi mo naiintindihan na dahil lumaki ka, napakahirap, gusto mong bilang hanggang sa ultimos pinakamaliit na sentimo, kaya pala siya parang laging naghihigpit. At tipong ganyan ba? Part ng ating understanding of self, ng self-mastery is understanding your origin.
Tinuturo nga nila ngayon yung pag-create ng tinatawag na genogram. So, parang genogram, parang family tree. Gagawa ka ng family tree hanggang sa lolo't lola mo. Lolo't lola sa mother side, lolo't lola sa father side. At ipapakita yung parang emotional impact. So, halimbawa, si lolo't si lola, hiwalay sa isa't isa, tapos yung mga anak nila, mga uncle at auntie ko, pati yung mga magulang ko, medyo hindi rin maganda yung marriage. Si lolo't lola, sinasaktan si mama noon, tapos nakita ko dun sa mga uncle ko, meron si uncle, parang sinasaktan daw si ganito, si auntie sinasaktan. Nakukuha nyo? Nakukuha nyo yung point? Pagdating sa'yo, hindi mo maintindihan bakit may tendency akong ganoon. Babalikan mo ngayon yun. Babalikan mo, meron kang genogram. Meron kang tendencies na dala-dala. And actually, pwede natin bukatin yan sa scripture. Meron mga scriptural basis yung mga yan. Pero pinag-aaralan na ngayon yan, even in the corporate world. Pero hanggang yan ay pinakamalalim na inaabot nila. Pero hindi tayo matatapos dyan. Lalalim pa tayo. Nag-a-apply sila ng biblical principle, pero up to that level. Pero kahit na hanggang dun lang sila, ang laki na ng kanilang change. Nagkakaroon na sila ng competitive advantage. Ganyan yan eh. Sa corporate world, lahat naman ng ginagawa nila yan para may kapalit na mas malaking kita. Diba? Profitable ba yan? Yes! Kasi pag naiintindihan ng executives yung kanyang biases, yung kanyang tendencies, pagka tinignan niya yung isang sitwasyon, pwede siya maging objective. Nagsalita tayo dati ng tungkol sa objective, subjective, etc. Hindi ko na babalikan yun. Pero pagka aware yung executive, aware yung decision maker na may mga tendencies siya, may mga ganitong biases siya, pwede siyang mag-step back. Pwede niyang makita yung sitwasyon na mas malinaw. Okay? Merong kapalit yan, competitive advantage yan sa corporate world. At sa atin, bilang people of God, mga taong gustong sumunod sa Diyos, gusto rin natin meron yan. Okay, so, family of origins, importante yan. Okay. Balikan natin. Okay, so continuing on. Then I passed by and saw you kicking about in your blood. So parang yung batang Jerusalem daw, nakita ng Diyos, parang naglulunay ka sa sarili mong dugo. As you lay there in your blood, I said to you, live. I made you grow like a plant of the field. You grew and developed and entered puberty. Your breasts had formed and your hair had grown. Yet you were stark naked. Later I passed by, and when I looked at you and saw that you were old enough for love, I spread the corner of my garment over you and covered your naked body. I gave you my solemn oath and entered into a covenant with you, declares the sovereign Lord. And you became mine. I bathed you with water and washed the blood from you and put ointments on you. I clothed you with an embroidered dress, put sandals of fine leather on you, and dressed you in fine linen, covered you with costly garments. So basically, ang sinasabi ni Lord, Jerusalem, noong nakita kita, dugyot ka, marumi ka, nilinis kita, dinamitan kita, binigyan kita ng mga magagandang bagay. I passed by. And yun yung gusto kong i-point. Tingnan mo yung dalawang part na yan. Kailan nangyari yan? Nung younger age ni Jerusalem. Tayong lahat can go back to a time nung tayo ay bata pa. Ano man yung pinagdaanan mo, kahit na ikaw ay ginugulpi ng magulang, kahit naka-experience ka ng abuse, di ko alam kung paano ka lumaki. Di ko alam kung paano ka pinalaki. It doesn't matter. Pero I'm sure meron kang matatanda na isang panahon na napansin mo, God passed by. God passed by. Ako natatandaan ko nung bata ko, parang inosente ako. At parang napakalapit ko sa Diyos. And I don't know, I feel na parang experience natin lahat yan. Na there are times, of course, God has always been there. Pero itong sinasabing, then I passed by, yet you were stark naked. Later I passed by. Ito yung mga panahon na napansin lang natin. Nung tayo yung mga bata pa, may mga panahon na dumaan yung Diyos. Napansin natin. Even if hindi pa talaga tayo nagbibigay ng puso natin kay Christ, may mga ganun times that the Lord passed by. The Lord passed by. Panahon ng pagiging inosente,
panahon ng pagiging malapit sa Diyos, pero meron din tayong memory na lumayo tayo doon sa age of innocence. Lumayo tayo doon sa age of knowing God, being known by God, being close to God. Okay? So, kung babalik tayo sa iceberg model, nandiyan yung behaviors, nandiyan yung family upbringing, pero ang gusto kong tukuyin is, do we recognize God's gifts? Sa corporate world, tumitigil lang sila sa genogram, dun sa hurts, dun sa pains. Pero bukod dun, meron ka rin joyful moments. At yun yung mga time na si Lord nagsasalita sa iyo. Trinodraw ka ni Lord, nagsisimula nang magsalita yung Diyos sa iyo. Nagsisimula na yung attempt ng Diyos na hilahin ka, na kunin ka, na tawagin ka, kausapin ka ng mga time na yun. Importante yun na you recognize God's gifts ng mga panahon. So, like I said, kahit na punong-puno ng hirap, sakit yung nakaraan mo, there were times that the Lord passed by and you know it. I know it, you know it, we know it. Alam natin lahat. Alam natin yung mga panahon na yun. Pero, alam din natin na simula ng panahon na yun, lumayo tayo. And we have to recognize that. Kinakailangan nating tanggapin yun. Para maintindihan natin kung bakit tayo restless. Kasi lumayo tayo eh. Wala na tayo dun sa original state na yun. So kung gusto nating solusyonan yung ating pagiging restless, bakit pa hindi mapalagay? This involves a return to that state. Yung babalik ka. So kaya importante maintindihan mo ito. Kaya importante. Pero paano yun? Meron nang nagtanong yan eh, kay Jesus Christ. Paano ako babalik pa kung ngayon ay matanda na ako? And pwede nating pag-usapan yan mamaya. Napakasimple. Diba? Napakasimple ng plano ni Lord kung tutusin. It is a return. Lahat tayo ay fallen. So, yun yung experience natin ng age of innocence, ng age of being close to God. Lahat tayo bumagsak doon. And para ma-stop yung restlessness, kinakailangan nating umalik dun sa state. Ang tanong, paano? Pero itutuloy natin, hindi pa tapos yung masyado kasi matapos pag mabilis pag masyado ko nang kinat, di ba? Marami pa naman akong slides. So, ano nga ba yung message natin this morning? It is, stop restlessness. Turn to Jesus. So, yun yung gusto natin gawin. Ma-recognize mo yung restlessness, kung bakit ka restless, kung bakit ka merong restless heart. And bumalik ka kay Jesus. At nakita na natin yung unang level, below the surface, below the behaviors, below the tip of the iceberg. Oo nga. Bukod dun sa family of origin ko, bukod sa kung paano ako pinalaki, meron na akong mga naaalalang moments tungkol sa Diyos. Nabilitness niya ako, binigyan niya ako ng kapayapaan, pinaramdam niya na mahal niya ako. And yet, pinalikuran ko yun. Wala na ako doon sa kalagayan niya. Malayo ako, lumayo ako. And because of that, what happened? Restless. He became restless. Right. So, bumalik tayo sa scripture. Masyadong, pero try to track with me. Huwag kang bibitiw. Tingnan mo lang, kasi pag naintindihan natin, it gives a lot of insight. Actually, parang nagro-ruminate ako dito noong mga nakaraang araw at ang dami kong natutunan, ang dami kong blessing. But you trusted in your beauty, sabi ni God through Ezekiel, kausap niya si Jerusalem. But you trusted in your beauty and used your fame to become a prostitute. You lavished your favors on anyone who passed by and your beauty became his. You took some of your garments to make gaudy high places where you carried on your prostitution. You went to him and he possessed your beauty. You also took the fine jewelry I gave you, the jewelry made of my gold and silver, and you made for yourself male idols and engaged in prostitution with them. And you took your embroidered clothes to put on them, and you offered my oil and incense before them. Also the food I provided for you, the flour, olive oil, and honey I gave you to eat, you offered as fragrant incense to them. This is what happened, declares the sovereign Lord. Parang masakit kung titingnan mo. Pinalaki ni Lord. So, kinarakterize niya, like I said, si Jerusalem na babae. Nilinis kita, pinaganda kita. Ngayon malaki ka na, nag-develop ka na.
yung gifts na binigay ko sa'yo, ginamit mo para sa iba. Parang ganun tayo. Yung innocence, yung peace na na-experience natin kay God, hindi natin minintay. Umikot tayo. At iba yung ating sinundan. Kung bakit nakikita natin yung panahon natin ngayon sa kalagayan na tayo ay restless. Pero yung point is, we are using God's gifts. Wala namang ibang paraan. Hindi ka naman pwedeng pumunta sa isang lugar at ikaw ay restless na may ginamit kang hindi gift ni God. Lahat ng meron tayo. Our talents, our bodies, even our thoughts, yung ating galing na mag-isip, all those are gifts from God. Pero paano mo ginamit yung isip mo? Paano mo ginamit yung talent mo? Paano mo ginamit yung edukasyon mo? Paano mo ginamit yung pera mo? Lahat ng meron ka. Did you use it for God? Or did you use it for other things? Yung dito tinawag ni Ezekiel na idols. Male idols. Ano ba yung idol? Substitute for God. Something. Or sometimes, someone. Kapalit ng Diyos. Meron bang something sa buhay mo na mas mahalaga sa Diyos? Meron bang someone sa buhay mo na mas mahalaga sa Diyos? Kapag nandun ka sa ganung kalagayan, you will definitely be restless. Hindi ka talaga mapalagay. And sometimes, minsan iniisip natin, inuuna natin yung Diyos. Inuuna natin yung Diyos. Pero, tingnan mo, i-analyze mo yung behavior mo. Di ba? I mean, ang daming mga tao, they know na kapag may problema sila, depende, kung may asawa ka na, ang pahingahan mo ay yung asawa mo. Kung single ka, siguro malamang nanay. Pagka nalulungkot ako, pagka ako'y nalilito, siguro iniisip mo sa sarili mo, tatakbo ko kay nanay. Hindi niya kinakailangan akong payuhan, sapat na sa akin sumandal lamang sa kanyang balikan. Ganun din kapag ikaw ay may asawa. At alam mo yun, whenever you're down, ang takbuhan mo is si nanay or a close friend, kung ikaw ay single, and kung ikaw ay married, your spouse. Alam mo yun, sa kanila ka humuhugot ng lakas. In that way, parang they are God with skin. Ano ba yun? They are God with skin. Ginagamit silang instrumento ng Diyos para sa iyo bigay ko. At alam mo to, and lagi mong sinasabi, mahalaga sa akin ng sinanay, mahalaga sa akin ng aking asawa. Pero tingnan mo yung behavior mo. Nagbibigay ka ba ng time mo para sa nanay mo? Binibigyan mo ba ng time yung magulang mo? Binibigyan. Ginagamit ko example to kasi ito yung relatable sa atin eh. Hindi ko muna sasabihin yung tungkol kay God. So ganun din, gusto natin sabihin na important yung Diyos sa atin. Number 1 si God sa atin. Pero, totoo ba? Number 1 ba talaga si God? Right. So, but you trusted in your beauty and used your fame to become a prostitute. So yung misuse of God's gifts. Misuse of God's gifts. It can be a misuse of your body, your sexuality. It can be a misuse of yung galing mo. Yung galing mong magrason. Gagawin mo para magsinungaling. Gagawin mo para magnakaw at hindi mahuli. So all of these things are a misuse of God's gifts. Yung pwede sanang maging beautiful, yung pwede sanang maging adornment, misuse natin and then we became prostitutes. Ganun daw yun eh. Ganun tayo sa Panginoon pag tayo ay tumatalikod sa Kanya. In-overlook natin. So, balikan natin yung iceberg model. Reasons for restlessness, nakikita natin yung behavior. Kanina, nakita natin yung ating family of origin and upbringing, paano tayo pinalaki. Pero more important than that, kung gusto natin mas lumalim, kailangan natin i-recognize yung gifts ni God sa atin. Binigyan tayo ng gift ni God. Kasi kung hindi mo yan marirecognize, hindi mo marirealize na yung values mo and yung beliefs mo umikot, naging mali. Pag hindi mo maintindihan yung mga binigay sa'yo ng Diyos, hindi mo maintindihan na nagkamali ka sa mga pinapahalagahan mo sa buhay.
sa mga pinapursue mo. May word ba na gano'n? Pinapursue. Yung mga bagay na gusto mong habulin sa buhay mo. Mga bagay na gusto mong hanapin, saliksikin, habulin, yun nga, makamit. Okay? Ito, very shocking ito for me. Siguro, ito bago tayo mag-pivot sa solutions. No? Nagpatuloy pa si God. And you took your sons and daughters whom you bore to me and sacrificed them as food to the idols. Was your prostitution not enough? You slaughtered my children and sacrificed them to the idols in all your detestable practices. And your prostitution, you did not remember the days of your youth when you were naked and bare, kicking about in your blood. Woe, woe to you, declares the sovereign Lord. In addition to all your other wickedness, you built a mound for yourself and made a lofty shrine in every public square. At every street corner you built your lofty shrines and degraded your beauty, spreading your legs with increasing promiscuity to anyone who passed by. You engaged in prostitution with the Egyptians, your neighbors, with large genitals, and aroused my anger with your increasing promiscuity. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan. Pero kung titingnan mo yung verse 25 and 26, very sexually graphic. Hindi naghimayin ng salita yung Diyos. Parang pinapahiya niya yung Jerusalem. Sabi niya, hindi mo ba nakikita? Hindi mo ba nakikita na kinakausap na kita noon pa? Hindi mo ba nakikita yung gifts ko sa iyo? Minisuse mo yung mga binigay ko sa iyo. Yung mga gifts na binigay ko sa iyo. Yung galing mong mga tuwiran, yung galing mong mag-isip. Yung pagkaparaanan mong gumalaw, ginamit mo sa mali. Para kang naging prostitute. Kulang na lang, ipungka mo yung iyong mga paa sa mga dumadaan. Hinahabol mo, ano yan? Sa verse 26, your neighbors with large genitals. Parang nahihiya nga akong sabihin yan sa Tagalog sa inyo. Kasi yung Diyos, hindi siya naghimayin ng salita. Parang gusto niya sabihin, ganun ba? Yung may hinahanap mo, yung malaking sensor. Bakit? Bakit very sexual yung picture ni Lord? Kasi it goes to the core of who we are. Nakatira tayo sa very confused generation. Nakatira tayo sa panahon na hindi na alam ng tao yung mali na. Mali na sabihin na gender is only male or female. Diba? Very basic yung identity natin as male or female. Diba meron ng mga revelation yan, may mga revelation parties na hindi mo muna alam kung anong gender ng anak mo, tapos pagkatapos nun, may pa-cake ka, tapos pakingatin mo yung cake, pag-blue yung sa loob, lalaki. Pag pink yung sa loob, babae. May mga revelations na gano'n na party, di ba? Ano kung tawag doon? Gender revelation party ba yan? Hindi ko alam kung anong tawag. Baby shower. Okay. So, baby shower pala yun. So yun. Nire-reveal yung gender ng bata. Very clear, no? Pagka nilabas ng doktor yung bata, it's a boy. It's a girl. Hindi niya naman sasabihin, I don't know. Diba? Kasi very basic, from the time na you are born, alam mo na. Maliwanag na. Kaya nga itong nangyayaring confusion sa gender and sex. Meron to, it goes to the very core of our identity. Nakalimutan na kasi natin kung sino tayo. Nakalimutan na ng tao kung ano yung pagkatawag sa kanya. So of course we're confused. Kahit dun sa pinaka-basic na identity natin. At a very fundamental level, confused tayo. Wala na sanang confusion yan, di ba? Pag tinanong ko sa'yo, puti ba ito o itim? Hindi mo na sasabihin na it depends. Di ba? Napakaliwanag. Kaya lang why we are confused. We are restless because yung lumayo tayo. We have gone astray. Lahat tayo. We have gone astray. And so, we are lost. Paano tayo babalik? Hindi siya kasing simple na babalik na rin ba yung damit mo. You have to follow. A set map kung paano ka. Kasi hindi ka pwedeng magdepende sa sarili. Nawawala ka nga eh. Pag ikaw yung nawawala, ikaw ba yung maghahanap ng daan? At nawawala ka nga. Kapag nagtanong ka sa iba, nawawala rin siya. Useless. You have to find a map.
And dito pumapasok yung scripture, yung compass natin. Para mahanap natin kung saan tayo pupunta. Para makabalik tayo. Oops. Okay. So, para hindi malito, kung titignan natin, so ginagamit lang natin framework yung iceberg, no? Pero kung titignan mo, parang may ganoong methodology si Lord. So, para hindi malito si Jerusalem, inulit niya. Alam mo, yung practices mo, ibabaw lang yan. Kinakailangan mong you have to remember the place of your youth. Kailangan mong lumalim. So, yun, kanina yung sinabi natin. Family of origin, recognition of God's gifts. And then yung green, that talks about values. Kasi pag hindi mo naintindihan yung gifts ni God, hindi mo maintindihan na nagkamali ka sa pinapahalagahan, sa hinabol mo sa buhay mo. And then, okay, magsimula na tayo mag-wrap up. This is what the sovereign Lord says. I will deal with you as you deserve because you have despised my oath by breaking the covenant. Yet I will remember the covenant I made with you in the days of your youth. And I will establish an everlasting covenant with you. Then you will remember your ways and be ashamed when you receive your sisters, both those who are older than you and those who are younger. I will give them to you as daughters, but not on the basis of my covenant with you. So I will establish my covenant with you, and you will know that I am the Lord. Then when I make atonement for you, for all you have done, you will remember and be ashamed, and never again open your mouth because of your humiliation, declares the sovereign Lord. Hindi mo maiiwasan yun. Kung gusto mong bumalik, kung gusto mong huminto sa pagiging restless, kung gusto mong to turn to Jesus, dadaanan mo yung proseso na yun. Kinakailangan mong tanggapin yung behavior mo, kinakailangan yung balikan mo, yung paglayo mo sa alam mong innocence, paglayo mo sa alam mong mga panahon na dumaan yung Diyos, at kinakailangan mong tanggapin na nagkamali ka ng mga hinabol. At hindi madali yun. Kaya nga hindi marami ang totoong Kristiyano. Kasi masakit na proseso yun. Magsisisi ka kasi. Mahihiya ka sa sarili mo. Dadaan ka sa panahon na yun. Makakaramdam ka ng guilt. Makakaramdam ka ng shame. Pero yung sakit na yan, magdadala sa iyo pabalik sa Diyos. It is a painful process. Hindi siya madali. Hindi siya madali. Okay? So sabi ni Lord, kung magpapatuloy kang restless, I will deal with you as you deserve. Kung ayaw mong bumalik, I will deal with you as you deserve. Bakit? Because God is a God of judgment. God is a righteous judge. Hindi naman niya pwedeng talikuran yun. Pero, in the same breath, sinabi rin niya, yet I will remember the covenant I made with you in the days of your youth. I will establish an everlasting covenant with you. Nandito rin, na kapag gugustuhin mo, pwede kang bumalik din sa panahon na natatandaan mo na ikaw ay inosente, malapit sa Diyos. Pwede kang bumalik doon. At mas higit pa, mas magiging klaro pa, mas mapapalapit ka pa sa personal ng Diyos. So ano yung invitation dito? Ang invitation dito ni God is a covenant relationship. Pag sinabi mong covenant relationship, it is a relationship governed by laws. Merong mga laws. Para lang siyang marriage. Meron siyang marriage vows. Di ba? Parang laws din yun. A vow is a law. So, covenant relationship. So, ang gusto ni Lord ay hindi transactional. Ano ba yung transactional? Ano ba yung transaction? Yung pupunta ka sa 7-Eleven, bibigay mo yung pera mo, bibigay mo kahera yung binili mo. Transaction. So minsan, ganun ang gusto ng taong approach sa Diyos. Lord, aatin ako ng church ngayon ha. Ito yung aking wish list. Transaction. O Lord, for 9 days, magdarasal ako ng ganito. Specific prayer. After 9 days, Lord ha, ito yung wish ko. Transaction. God is not transactional. Hindi pwedeng transactional ang approach mo sa Diyos. God is always seeking a relationship.
A covenant relationship. Isa na namang dahilan yun kung bakit aligaga tayo tuliro, turete. Kasi ang approach natin sa Diyos, very transactional. Pagka something does not go our way, magtatampo na tayo. Para tayong bata, ayaw ko na, lalayo na tayo. We do not stick in. Hindi mo alam na may paliwanag pala yun. Hindi ka nag-i-stay para hanggang sa umayos ulit. Hindi pwedeng ganun. Kung ganun tayo sa lahat ng relationship natin, ay wala siguro magtatagal. Kung very transactional tayo. Ayan na natin. Okay. So, again, sabi riyan, behavior, time of origin, bringing. Okay, nadaanan ko na yan. So, sabi ni Lord sa verse 62, "So I will establish my covenant with you, and you will know that I am the Lord. Then when I make atonement for you, for all your," etc. So, kung babalik ka lang kay Lord, kung magbabalik loob ka lang sa Panginoon, sabi ni Lord, ibabalik kita sa covenant relationship. Ibig sabihin, dapat handa kang magbow kay Lord. Handa kang mag-surrender kay Lord. Handa kang sumunod sa Diyos. Hindi transaction. Hindi ka susunod dahil my house and lot, my better job, my sure boyfriend, my sure girlfriend. Hindi yun. Hindi yun. Okay. So, ano nga yung message ulit today? It is stop restlessness. Thirdly, nagkakaroon na ba ng konting linaw sa inyo? I hope sa mga visitors, tumanim ito, bumangon, realize mo. Nasa iyo lang kung komportable ka ba lang restless. Pero alam kong wala namang taong gustong manatiling restless. Diba? Isa pang dahilan kung bakit tayo, hindi lang yun, values and beliefs, meron pang mas malalim doon na explain ko yan. Yun na yung last natin. Nag-isip ako kasi alam ko para yung mga millennial style lang dito. So, we have lost touch with our true identities. Bakit? Kasi yung identity natin, hindi na rooted sa isang hindi nagbabagong bagay o tao. Karamihan ng identities natin, we find it where? Social media. Nakakalungkot ngayon. May mga batang babae ngayon na halos mamatay na. Bakit? Kasi hindi kumakain. Bakit? Kasi nakikita nila sa social media ang ninipis, ang papayat. At para sa kanila, ito yung beautiful. So, hindi na rin ako yung magulang niya, malalaking buto, so malaking bulas. Tatay niya, malaking bulas. Yung lolo at lola niya, malaking bulas. Malalaki sila lahat. Pagdating sa kanya, talagang gusto niya, kung ano yung nakikita niya sa social media, ganoon. Kaso butot laman na, malaki lang talaga yung buto. Ano pag ipapayat mo? Di ba? Mamamatay ka na lang. So, what am I saying? Kinakailangan nating i-anchor yung kung sino tayo sa Diyos. In Christ. Hindi yung nagbabago. Hindi sa reflected. Mamayang hapon I will speak about that. Yung reflected, hindi siya imposed. Karamihan sa atin is imposed. Kaya tuloy, ang dami sa atin naglalakad na parang yung lakad niya parang sino bang galing maglakad. Hanggang Justin Bieber lang ako. Siguro Justin Bieber. Kung magsalita, parang, parang para siyang inassemble na iba't ibang tao. Pero wala naman doon yung totoong siya. Nagigets mo yun? Parang gusto kong magpanggap, gusto kong mag-isip na katulad nito, gusto kong mag-peace na katulad nito, pero sino ka talaga? Parang ang dami mong gustong gayahin, ang dami mong gustong maging. Pero who are you? Sino ka ba? Yung ikaw ba, yung identity mo ba imposed by others? O meron kang solid? Meron ka bang solid na identity? And yung solid identity natin, natatakot din akong sabihin magpakatotoo ka. Kasi yan yung mantra ng mga LGBT. Hindi. Magpakatotoo ka, pero ibangga mo siya sa salita ng Diyos. Pagtahiin mo yun. Dapat magkatahiin. Okay.
Then, of course, yung identity natin, we are unique in Christ. Meron kang identity in Christ. Pero kung hindi mo pa nakikilala si Christ, paano mag-discover yan? Kung lumayo ka kay Christ at yung panahon na ikaw ay malapit sa Diyos, na ikaw ay inosente, ay isang alaala na lang, paano ka magkakaroon ng matibay na identity? So, kausap ko yung mga visitors today. Or baka yung ilan sa atin, baka alaala na lang din yun. We need to return. Kailangan natin bumalik. So, para lang expound yung values and beliefs, kinakailangan yung ating identity rooted in God. At kinakailangan natin ng covenant relationship. Pagtatapos ako sa dalawang passages, Matthew 11:28-30, Ezekiel 36:26. Ikaw ba ay life-weary? Pagod ka na ba sa buhay mo? Pagod ka na ba yung lagi mong naiisip na gusto mong naroon kahit na nandito ka? O pag nandun ka naman, gusto mo naman nasa ibang lugar? O natatagpuan mo ba yung sarili mong hindi ka makatulog dahil you have racing thoughts? Hindi mo ma-explain kung ano yung nararamdaman mo. What you are feeling, hindi mo ma-define. It's time to come, sabi ni Jesus. Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. At noong 1992, sabi ko sa inyo kanina, gumuho yung mga pader na sinasandalan ko. Yung lupang tinatayuan ko, nag-crack, nag-crumble. Buti na lang natagpuan ako ni Lord noon. Yun yung mga panahon na tinawag ako ni Lord. And nag-decide ako, Lord, pagod na ako sa ganitong buhay. Lord, pagod na akong sumasandal sa mga bagay na hindi naman pala matibay. Pagod na akong tumatayo sa foundation na hindi pala matibay. Gusto kong hanapin yung sarili ko sa iyo. At yun yung naging desisyon ko kay Lord. Nagsisi ako. At katulad ng sinabi ko, masakit sa proseso. Kasi all the while, kala ko good boy ako, akala ko okay ako kay Lord, kala ko may approval ako ni Lord. Yun pala, masakit, Lord. Sabi ko, na-realize ko, Lord, lumayo ako sa iyo. Iniwan ko yung age of innocence ko. Humabol ako sa mga bagay na hindi ikaw. And Lord, sabi ko, I'm sorry and nag-repent ako. And then gusto kong maging in a covenant relationship with God. So sineryuhan ko yun sa pamamagitan ng bautismo sa tubig. And then after that, I prayed to the Lord, binautismo niya ako sa Espiritu Santo. And yung invitation na ito ay open sa lahat. Open sa lahat na restless, pero sabi nila sa sarili niya, ang panahon na para ako ay magpahinga. It's time to enter into rest. Ezekiel 36, verse 26, I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Paano po? Paano kung halimbawa, hindi pa rin ako mapakali kasi ganun talaga ako hindi mapakali. Magpa-perform si God ng heart surgery sa iyo. Papalitan niyo yung heart mo. With a new heart. Magkakaroon ka ng new motivations, new desires. Kung ahayaan mo siya. Kung ahayaan mo siya. So that's the invitation. So stop restlessness. Turn to Jesus. Iimbitan ko lahat ng ngayon. Let's close in prayer. After this, meron tayong 1 hour break. And after that, in communion service. I-close ko in prayer. Ama, gusto po namin pumasok sa kapahingahan sa inyo. Ayaw na po namin ang mga sandali o kahit na yung buhay na nakakapagod na kami ay restless. Gusto namin huminto sa pagiging restless at gusto namin pumasok sa lugar na tahimik, payapa sa iyo. Panginoon, ito ang dalangin namin para sa bawat isang panauhin na nandito ngayon sa aming gitna. Na matagpuan nila ang kapahingahan sa iyo. Na magdesisyon sila na talikdan ang buhay na walang pahinga. Restlessness.
And Lord, sa aming pagsalo-salo sa harapan ng napagkainan, pagpalaan mo po ang aming usapan, aming fellowship. Maraming pong salamat, Lord, sa pangalan ng Jesus.